Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good noon mga kababayan! Makaya po po kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-uusapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. Today is March 2, 2023, araw po ng Huwebes at ngayong araw na ito po ay ipapasinayaan na, inaugurate na po ang ikalawang bamboo organ sa buong Pilipinas. At matatagpuan po ito sa Betis, Guagua, Pampanga. Nakalagak po ito sa St. James the Apostle Parish Church sa may Betis. At mamayang hapon po, formal na pong pasisinayaan, ilo-launch ang bamboo organ ng simbahan na yan. At syempre, inaanyayahan po kayo ng simbahang ito na saksihan ang inauguration, ang launching ng Betis Bamboo Organ. 5:30 po ito sa simbahan po ng Betis sa St. James the Apostle Parish. At magkakaroon po ng pagtatanghal doon ang ilang grupo. At ito rin po ay inyong mapapanood live na live sa ating Facebook Live dito sa CLTV. So kung hindi ho kayo makakabisita sa Betis Church mamayang hapon, ay pwede ho kayong tumutok sa aming Facebook Live upang saksihan ang solemn na blessing and launching ng Betis Bamboo Pipe Organ. Yan po ay pangalawa lamang sa Pilipinas. Siyempre yung una
ang nasa Las Piñas. Ha? At ang ikalawa ay nandito po sa Pampanga. After 195 years, meron na akong pangalawang bamboo organ dito sa bansa. Mandakin ninyo, gawa sa kawayan ang musical instrument na iyan. So, makiisa po tayo at manood sa CLTV official Facebook page para po sa mga aktibidad mamayang 5:30 p.m. sa launching po ng bamboo organ sa Betis. Para po sa mga karagdagang balita at updates, sumutok lamang po kayo sa aming mga news program dito sa CLTV 36. At syempre, mag-subscribe din ho kayo sa aming social media platforms. Nabanggit ko na ho kanina ang aming official Facebook page na CLTV 36 Official. Mayroon pa ho tayong isa pang Facebook page. Ito po ang CLTV 36 News. Samantala, ang aming pong Instagram account naman ay CLTV 36 Official para makita po ninyo ang aming iba't ibang mga IG posts. Para naman ho sa aming mga tweet sa Twitter, ang aming pong Twitter handle ay CLTV36. Sa mga nais mapanood, ang mga nagdaang episodes, mga programa, at latest uploads ng inyong istasyong CLTV36, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV36 Official. Samantalang aming pong official website for syempre additional information hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, ito po ay www.cltv36.tv. Meron din ho kaming TikTok account. Ito po ay at CLTV36. Samantala ngayong araw na ito, ano ho bang ating topic? Question of the day. Nanoing paborito mong pamangan, anyang anak ka. Brings back memories na naman tayo. Usapang bata na naman. Ito pong unang comment natin na babasahin. Iba't siya po kang Marexel Bansil Gatus. Ito niya po karang katamong top fans. Lagi ming bakal school kanita nung pritong ebon, lagang ebon, ampong nasing binalot king bulong sagin. Wow! Manyaman yan, Itang makabalot king bulong sagin, Pero siyempre, ebon is life. Egg is lifer. Adapen, adoldo bakal ebon. RG Benito Ramos, yako po, pansit, spaghetti, lelot manok, lelot ate manok. Bakit po yan po yung atandaan niyo itong anak kayo? Siguro, uling ngapin din keraklan, ding, tao. Istong birthday ne po. O kaya istong abak maranon, dending manyaman kakanan na ring anak, lelot. Jaylin Bisda. Metong po karang kakatamong top fans po kayang paborito ng pamangan, anyang anak ya. Toyo pong taba hialume. King nasi ngaos mi kanyan, kaya kaming pamilya betadine. Isto nga lang ulam. Toyo, pontaba hialo mo keng nasi. Wala bisa akong makanyan pota, brings back memories, kanyaman yan. Pero ako itang gagawan ko, itang pipamirituan. Pipamirituan mo ang longganisa rin. Ay, nuko. Lalo na mas manyaman itang totoba mo, kanyaman na. Samantala, Jen L. Pamintuan, hotdog ang pong ebon, kaligaya ko na kanta. O kaya, tropic, tiltilan ko kamati sa tinglara para ganahan kong mangan. Dakal ko favorite. Ay, Ma'am Jen. Ketang tropic, wapin, isto nga lang ulam. Pasaliyay ma. Sali na kan tropic, maniltilan kang pusit. Nanong pusit, edi, pusit me. Ing. Kamatis. Sabi na naman pong Michael Ponce, suman darak mais. Manyaman itang suman darak mais ita. King tutunan yan, bala mo yan. Ako pa siguro may katakman suman darak mais. Pero feeling ko,
Siguro acquired taste yan. Manyaman kanu yung darak mais ne po. Dakal po salamat ka rin kaya kayong komento kaya katamong topic question of the day. Taglos-taglos sila mong padala rin. Pati rin kaya kayong greetings, shoutouts. Ang pong pabating happy birthday. Ang pong mayari kaya katamong programa ang gapota. Basan tala po rin. At pauna ko na pong yeni. Nais ko po muna pong batiin ng happy birthday ang aking kaibigan na nasa Australia ngayon na si Diane Christy Miranda Sadsad Bernarte. Happy birthday sa iyo. At sana'y patuloy na mamayagpag ang iyong negosyo dyan, ang iyong business. At syempre ang taho down under. Sa mga naghahanap ng taho dyan sa Australia, yan si Diane Bernarte. Meron silang taho down under. And for your birthday, Dicey, wishing you good health and more blessings sa inyong pamilya. Ilayo kayo sa anumang sakit at kapahamakan. And hope to see you again soon pagka-uwi mo ulit dito sa Pilipinas. Mag-birthday ka hanggang gusto mo. Happy birthday, Diane Christy Miranda Sadsad Bernarte. Samantala, narito naman po ang mga malalaking balita mula Central Luzon sa araw na ito. Suspendidong face-to-face classes sa mga pribado o pampublikong paaralan sa Angeles City mula March 6 hanggang 10, bunsod ng posibleng pagsali ng mga jeep sa lungsod sa nationwide transport strike. Ayon sa Executive Order o EO number 10 na pinirmahan ni Mayor Carmelo Lazatin Jr., hinihikayat ang mga paaralan na magsagawa muna ng modular at online classes para sa mga apektadong estudyante. Magkakaroon din daw ng libreng sakay ang lungsod para sa mga pasaherong posibleng maapektuhan oras sa matuloy ang strike o tigil pasada. Ayon kay IC Calaguas, ang Chief Advisor ni Mayor Lazatin, nakahanda raw ang city government sa anumang pwedeng mangyari sa susunod na linggo at prioridad daw nila ang convenience ng mga Angeleño. High-tech na ngayon ang pamamalengke sa bayan ng Bagak, Bataan matapos inilunsad ng pamahalaang panlalawigan ang Paleng QR program. Ang Paleng QR ay proyektong dinevelop ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng Department of the Interior and Local Government na naglalayong magsulong ng cashless payments sa mga pampublikong pamilihan at local transportation gaya ng mga tricycle. Ayon kay Governor Joet Garcia, bahagi ito umano ng programa ni Gov. Joet na Bisita Bayan para mailapit niya lalo ang serbisyo ng Kapitolyo para sa mga mamamayan ng Bataan. Nakatakdang magbukas sa darating na Hulyo ang kauna-unahang dialysis center sa bayan ng Kalumpit, Bulacan. Marami raw kasi sa bayan ang nangangailangan ng naturang serbisyong medikal. Sa datos ng Rural Health Unit, pangatlo ang chronic kidney disease sa sanhi ng pagkamatay ng mga Kalumpitenyo. Narito po ang report. Mahigit 3 taon na nagdadialysis ang 47 years old na si Elenita Domingo ng Barangay Frances, Kalumpit, Bulacan. Hindi umano niya inaasahan na magkakaroon siya ng chronic kidney disease dahilan para siya ay sumailalim sa panghabang buhay na gamutan. Medyo nabigla po kasi iniisip ko po pag dialysis kasi lifetime. Kaya po nung panahon na yung sinabi ng doktor na ako yung magdadialysis, medyo na-stress po ako noon. Pumayat po ako. Saka 1 week po bago ako nakapagpasya na magdadialysis. Umaabot umano sa 1,300 pesos ang kanya binabayaran sa kada sesyon. At sa isang linggo, 3 beses siya kung magpa-dialysis, kaya nasa 3,900 pesos ang kanyang ginagastos. Inatake pa sa puso ang kanyang asawa na siyang naghahanap buhay, kaya problema ngayon nila kung saan kukuha ng panggastos para sa pagpapagamot.
Halos sila lang talagang sumusuporta sa amin. Yung anak ko naman, a-apply lang sa trabaho. Tapos po, nung March 30 po, inatake po siya sa trabaho niya. Tapos, bali po, 4 days po siya sa JBL na kumatos. Kaya medyo mabigat din po para sa amin. Talagang kung saan namin kukunin yung pera, yung gano'n, panggamot sa kada salang. Isa lamang si Nanay Elenita sa 81 mga dialysis patients sa Kalumpit. Sa datos ng Rural Health Unit, pangatlo ang chronic kidney disease sa sanhi ng pagkamatay ng mga Kalumpitenyo. Dahil dito ay naisipan ng lokal na pamahalaan na makipag-ugnayan sa isang pribadong kumpanya na makapagtayo ng sariling dialysis center para sa mga mahihirap na pasyente. Kasi nung nag-house to house ako, nung campaign period, nakita ko yung mga dialysis patient na halos lahat walang pambayad. So, napakalaking tulong nito para sa kanila. Ma'am, paano natin nakilala itong Steritex para makipag-coordinate tayo, makipag-partnership tayo para sa libreng dialysis center? Actually po, 3 company yan. Pero nung nakita ko na madaling kausap at itong Steritex company at willing sila dun sa katulad niyan, yung injection libre. So, nakita ko sa kanila na yung company nila, it's more on sa foundation din, more on sa makakatulong din. Kaya sa kanila tayo nakipag-MOA. Mayroon na umunong available na gusali sa Barangay Canyoga kung kaya't hindi na kailangan pa magtayo ng bago para sa dialysis center na may 15 dialysis machines. Wala na rin namunong babayaran kahit 5 sentimo sa mga pasyente dahil nakipag-ugnahin na ang lokal na pamahalaan sa PhilHealth para sa gagastusin kada sesyon. Inaasahan naman na magiging operational na ang naturang dialysis center sa Hulyo. Miyerkules, March 1, nang pirmahan ng Kalumpit LGU at ng pribadong kumpanya ang Memorandum of Agreement para sa proyekto. Kasabay nito ay bumuo ng human ribbon ng mga opisyales at empleyado ng lokal na pamahalaan sa tapat ng munisipyo bilang hudyat ng kanilang suporta sa pagsisimula ng Kidney Cancer Month. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Nahuli ng mga tauhan ng Bulacan Environment and Natural Resources Office o BENRO ang isang rare green iguana sa Bustos Checkpoint noong Sabado, February 25. Nasa 45 inches ang haba ng naturang reptile mula nguso nito hanggang buntot. Mayroon din itong rare features kumpara sa iba pang klase ng iguana. Ayon kay BENRO Section Chief Beam Joseph Arada, naniniwala silang hindi parte ng local biodiversity ang naturang iguana. Na-turn over naman ang naturang green iguana sa pangangalaga ng City Environment and Natural Resources Office o CENRO ng Giginto, Bulacan nitong Lunes, February 27. Abangan sa ating pagbabalik ang iba pang anunsyo dito lamang po sa programang Top Pick.
At nagbabalik po ang programang topic. Happy birthday kay Christine Montes. Tintin, napakaganda ng balita, no? Doon na i-share mo at napakagandang birthday gift dahil magiging mommy ka na soon. And syempre, we are praying for a healthy baby and healthy and safe pregnancy mo. And sakto pa naman, birthday mo. And for your birthday, wishing you lots of blessings and syempre, walang matinding sakit. No? Walang sakit na magpunta sa inyong pamilya. And lahat sana ng iyong birthday wishes ay matupad. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Christine Montes. Birthday din ni Anton Santos. Ton, happy birthday. Nanong handa mo, Ton? Nung magluto ay Ate Diaz na yan, hanggang spaghetti mo kaya Shanghai. Paglele may Tito Jody mo. And for your birthday, syempre, at nga ng buri mong malyari o pangarap mo kimbiye, sana malyaringan, ang popang sana dinandakang marakal regalo kading lulugod keka. Enjoy your day. Happy birthday, Anton Santos. Samantala, basan tanong man pong yan ring kadwang dake, daring kaya kayong komento keng kaya katamong topic question of the day. Nanoing paborito mong pamangan? Anyang anak ka? Sabi na pong Jackie Santos Tiongson, hanggang baliktad ding gaya ba sakit Tiongson. How milk candy. How flakes Benson candy. Balo ko niya metong aldo, ing ka na akong asawa Patricia Mamangon Mercado, sinaliyang how flakes, ne? Pero bala mo, dano ka no kalasar ang minunang how flakes. Tama ba yun, Kara? Kay ba't diatang how milk candy, balo ko ngayon alinawa na laran lasa, binalik do retang how pero retang minunang panahon na how manyaman la rin Kabit may keng soft drinks, bula na yung bula itang soft drinks. Ang po nga na akong akit Benson candy ngeni, ay atin niyang chocolate king kilob yung Benson candy. Jennifer Lakindanom, ang pong gatas damulag, kabit me king mapaling nasi. Awaturo da rin mga tuwayan, Istong abak, o kaya istong type mo, basta nating gatas damulag. Iyambula me, king mapaling nasi, dengaliwa, budburan dia pang asin, dengaliwa naman, mayumo, asukal. Iray Bravo, balo ko itang mikiasin. Yang balo ng yalo king nasing Mickey Gatas damulag, makanta niya kasi katwa Iray Bravo Jr. Inors andasan niya ako talampakan. Poredang tinaping pakaba kay sosomeking kape. Kendi naman tira-tira pakombok pinotsa tabalo mo kung baluyo pa rin. Ay Ma'am Nors, ako balo ko pa rin talagang pero siguro ring mas older, mas matua, mas balo do talaga ring pamangan na rin Balo ba kay Gian? Ino pa I experience ding
baka yan na klaseng pamangan. Anyang anak niya pa Ma'am Nor Sandasan. Diana Manalili Soliman, inuyat, kulting mais, ne? Kaya makantay lagi binatog ken Tagalog. Nata de coco detang cha 2 pesos sa liwaliwa kuler itang makapak malatikan ta, ne? Ay nuko kanyaman yan. Ing binatog pa naman hanggang eni at suya pa, ne? Pero anyang anaka. Apin din, gusto nga lang almusal, salina ka mamo kayong karatandara na tit, baba, teng, apin, balo da nakanta. Luway itang TikTok ita, ha? Itang lalakad magbike, magtindaya pong binatog ita. I-answering. Wow! Ini, talaga ini. Rodeo corn beef. Ay, nuko. Atin ba bang rodeo corn beef ngayon, eh? Anyang minunang panahon, eh? Rojo corn beef. Istong bisa kang mga corn beef. Rojo yung tatak. Ngayon kasing sikat na Argentina eh. Pero yung kanitang kayanakan ko, Rojo, yung sa Salwan Miking tindahan. And wapin single sa boming kape ay the best. Ay, totoo yan. Istong almusal. Talagang brings back memories sa ring paborito yung pamanganan niyang kayanakan, ha? Ijoana Herona Manatad, walang tatalo sa spaghetti. Ay, naman. Kaya na. Food for all seasons, bata, matanda, lalaki, babae. LGBTQIA+ pa yan. Basta spaghetti, basta burime. Spaghetting pababa, pababa ng pababa. Spaghetting pataas. Manyaman yung spaghetti. Filipino style spaghetti. Mga karanop, ikatamang topic question of the day. And keep on sending your comments and greetings you, shoutouts you. Basan tala po rin ng gapota. Samputong ito, bigyang daan naman po natin ang mga anunsyong ito sa ating community billboard ngayong araw. Sumali na sa inihandang free webinar ng DICT Aurora Region 3 na may temang Women Empowerment and Building Skills bilang selebrasyon sa Women's Month. Magaganap po ito sa March 4, 2023, araw ng Sabado, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Ang speaker ng webinar na ito ay si Mr. Alan Custodio. Ang webinar po na ito ay handog ng DICT Region 3, ILCDB Tech for Ed Project sa pakikipagtulungan sa DIEC Provincial Office of Aurora. Siyempre, katuwang ang iba pang mga ahensya, no? Tulad ng DICT Provincial Office of Aurora, katuwang ang Schools Division of Nueva Ecija at Julia Ortiz Luis National High School, Santo Domingo, Nueva Ecija. Para makasali, mag-register lamang gamit ang link na makikita sa Facebook page ng DICT Aurora Region 3. Para sa lahat ng aspiring songwriters and music enthusiasts, ibahagi ng inyong talento at makilahok sa Dinamulag Jingle Writing Competition. Ito'y bukas para sa mga Zambaleños edad 18 pataas sa may talento at kakayahan na makasulat ng sariling kanta. Ang jingle ay dapat nakakama sa selebrasyon ng Dinamulag Festival at Turismo ng Zambales. Ang mga mananalo sa Jingle Writing Competition ay makatatanggap ng 15,000 pesos para sa first place, 8,000 pesos para sa second place, 5,000 pesos para sa third place, at 5 consolation prizes na tig 3,000 pesos. Abay, saan ba pupulutin ang mga premyo niyan? Kaya sumali na kayo! Maaaring isumite ang inyong mga entries hanggang March 20, 2023. Para sa iba pang detalye, bisitahin lamang ang Facebook page ng Zambales Tourism at hanapin ang post tungkol dito. Inanyahan po ng Securities and Exchange Commission Tarlac Extension Office ang mga korporasyon at organisasyon na dumalo sa gaganaping webinar patungkol sa mga SEC updates at kaukulang reports na dapat isumite bilang isang korporasyon upang maiwasan ang pagkasuspinde o pagkakaroon ng penalty ng inyong
organisasyon. Ito'y gaganapin sa darating na March 3, 2023 sa ganap na 1:00 hanggang 4:00 ng hapon via Zoom. Hanapin lamang ang Zoom link sa Facebook page ng CLTV 36 para makasali. Ang Association of Structural Engineers of the Philippines Incorporated sa pakikipagtulungan sa ASEP Region 3 Subcommittee ay magsasagawa ng 2-day seminar sa Structural Evaluation and Retrofit of Existing Buildings sa darating na March 17 at 18, 2023 sa SMX Clark, Pampanga mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ang seminar na ito ay in-person at mayroong registration fee na 5,500 pesos. Sa mga interesado pong sumali rito, magtungo lamang sa Facebook page ng ASEP at hanapin ang post tungkol dito. Para sa iba pang detalye, makipag-ugnayan lamang sa ASEP Secretariat na sina RSC3 Chair Engineer Erwin Kiambao sa numerong 0917-1254-352 at RSC3 Vice Chair Pais Angeles Chapter President Engineer Jordan Taniedo sa numerong 0995-320-458. Alam ko ay hanggang sa Friday po, March 10 lamang po, maaaring magparehistro sa activity na ito ng ASEP. Ayon po yan kay Engineer Erwin Kiambao. Kaya po, magpa-register na at huwag nang magpahuli. Limited slots na lamang po ang natitira hinggil rito. At sa ating pong pagbabalik, makipagkwentuhan tayo kasamang ating kabalen mula Angeles City na nagbibigay ng libreng total makeover para sa ating mga kababayan. Manatili kayong nakatutok at magbabalik ang programang Topic.
Okay, bilang. 1 minute. Ready. Forty. 30. 20. 15. Stand by. 9, 8, 7, 6, 5. At nagpabalik po ang programang Topic. Birthday greetings po muna tayo. Happy birthday kay Kuya Alain Algalyar. Kuya Alain, how are you? And syempre, ngayong birthday mo, sana marami ang pabusog sa iyong handaan. At alam kong kapag birthday mo, masarap ang iyong handa at tiyak na mabubusog ang iyong mga bisita. Lahat sana ng iyong mga pangarap at mga endeavors ay magawa mo, Kuya Alain. And wishing you good health, more blessings, and ilayo ka sa anumang sakit at sa anumang emergencies ng ating Panginoon. Enjoy your day! Mag-birthday ka hanggang gusto mo. Happy birthday, Alain Algalyar. Birthday din ni Paul Canlas. Paul, happy birthday. And for your birthday, syempre, ing Burimi, minonoya pa yung kaya kang negosyo, ne, Paul. And syempre, matibe, pamiyabayabe ning kaya kayong pamilya. And dakal pang biyaya, ing ibiyanin kaya kayong ng Lord, kaya kayo uling malugod kang anak, kapatid, asawa, ambong pengari, karing kaya kang anak. Happy birthday, Paul Canlas. Nung magluto ka, nung ating sobra, padalan mo na kami mo. Samantala, narito naman po ang inyong mga komento sa ating topic question of the day na nauing paborito mong pamangan. Anyang anak ka? Sabi na pong Juanita Alfonso Reyes, ikaming mikakapatid sa Resa, Biabas, Sagin, etc. Kasi dakal kami bunga tanaman king mula mi kanita. Ngayon nila na yung mula yo, Ma'am Juanita, wapin nanya potang anakan munta ko ka rin mula, basta atin lang bunga rin kaya kayong tanaman sa Resa. In Tagalog, aratilis ha, baka hindi nyo alam yung sa Resa. Talagang kuha lang ng kuha dyan. Uling anakan talagang buri mo rin mananokyat ka rin tanaman. Ay ngeni, ditak na laring lugar, hindi ating mula ang pupang tanam-tanaman. Sabi na pong Mayna Flores, kamuting dutong, paksing tilapia. Wow, small tilapia, makamenson niya. Ambulang Bear Brand, King Nasi. Wow, yan ren ambulang Bear Brand. Iso nga lang Bear Brand, nido. Ita mo, anakan niya man naking pakaramdam. Anya nga naka talagang makanyan. Halimbawa, buring ulam, kuburi yan. Buri mo. Bisa akong Bear Brand, King Nasi man Isto nga lang Bear Brand pin ni Doya. Pero anyang panahon na ita, siyempre, mal yung nido. Mura yung Bear Brand. Jenaline Pineda Ice Crumble and Dirty Ice Cream. Istong babateng-teng no, stunggat panapon patudturan na kang mamo. Dumalaning mag-ice crumble na pong ice cream, nuko. Buri mo rugo numal kang sali. Pero nakapalwalan mamo pota na rugong kagising mo, ana. Oning potang kagising mo rugo, milabas yung mag-ice cream. Ang pong mag-ice crumble. Tiyempo-tiyempo na kanita.
I-Rose Dizon, ya ko po ang anak ko, dahil masakiting biyemi kanita, kung nano po ing makapagapamangan king lamesa mi, ita po ing pagdamutan ming mikakapatad. At atento niya pang sad emoji, pero Ma'am Rose, okay yan. Ninuwari naman ning emaswelo na atin tamong kakanan. 3 times a day. Very, very thankful tamo. We are grateful every day na atin tamong apapangan, ne? Itam ipapamilya, ang nano yaman yan, maswelo tana. Uling atin tamong 3 meals a day. Kaya talagang pagdamutan tamo, i-enjoy tamo, yung blessing sa ahakwa tamo. Kay Fernandez, gisang kamatis, ulam ko ba ding hapon? Tapos Reno, ulam after work. Solve na. Gisang kamatis, makananong gisang kamatis mo talaga? Medi na nebon. Pero siyempre, apin yan, ding favorite ng kanan Ma'am Kay, anyang anak ya. Hindi lamang new look ang handog ng isang Kapampangan makeup artist, kundi new life rin para sa mga binibigyan niya ng makeover. Nais daw ng ating kabalay na pasahin at bigyan ng pag-asa ang ating mga kabayan, lalo ng mga salat sa buhay, sa pamamagitan ng kanyang mga handog na free o libreng makeover. Hindi lamang makeup ang kasama sa total transformation dahil libre rin minsan ang wig, artificial eyelet at postiso kung kinakailangan ng modelo. May inspire sa kwento at kilalanin po natin si Sir Richard Strands, ang ating kabalay na nasa likod ng bonggang transformation. Welcome po sa topic, Sir Richard! Connection difficulties kay Sir Richard. Pero alam niyo po si Sir Richard, ano po yan? Alam ko, famous yan. In the recent years, no? Kung di ako nagkakamali. Alam ko, marami na siyang mga transformation programs or transformation activities na ginawa sa ating mga kababayan. Alam ko, merong garbage collector or na sa ating mga kababayan, no? And makakasama na po natin siya ngayon na Sir Richard, welcome po sa topic. Okay. Pagbalik po natin, kasama na po natin si Sir Richard Strands. Kaya wag po kayong aalis, babalik pa po ang topic.
At nagbabalik po ang programang topic. Nice ko munang batiin ng happy viewing si Chinchin Nugid, ang pinakamagandang reporter ng Bright FM 91.9. Nanonood po siya ngayon at hinihintay po niya ang pabating ito. Hello, Chinchin! Sana ipatuloy kang sumuporta sa ating programa. Samantala, kasama na po natin ngayon si Sir Richard Strands. Maya Sir pa, Richard, kaya kamusta po kayo? Welcome po sa topic. Ayan, maraming salamat po sa pag-invite niyo po sa akin dito sa topics po. Sorry na wala yung link, yung link Oo. ako kanina. Medyo mahina yung signal dito. Alam niyo po kasi si Sir Richard ngayon ay nasa Abra. Nasa Abra po siya ngayon kaya medyo yung signal niya medyo mahina. Pero Sir Richard, umpisahan na po natin ang ating kwentuhan. Sir Richard, ano po ba ang pinagkakabalahan niyo ngayon, Sir Richard? Makeup artist po ako sa mga kasal, sa mga debut, sa mga photoshoots po. Yan po yung pinagkakabalahan po natin. And vlogger din po tayo. Sa ginagawa niyo po ngayon, marami po muna kayong mga pinagdaanan, Sir Richard. Ano ho ba yung mga pinagdaanan niyo na to na naging susi sa inyong ginagawa ngayon, Sir Richard? Pakiulit po, sir.
Medyo Sir mahina po Richard, yung signal. ano ho ba yung dati yung mga pinagdaanan noon? Ano ho yung mga naging karanasan nyo sa buhay bago ho kayo naging magaling na makeup artist, vlogger, at alam po, nag-event organize din po kayo ngayon. Yes po. Ayan. Marami po akong pinagdaanan katulad po ng nag-work po ako sa mga nagkasambahay po ako, nagtinda po ako ng plastic, yan, namulot rin po ako ng mga basura, tsaka nag-work din po ako sa mga salon, nag-assist po ako ng mga sa mga salon po. At doon ko po na-enhance po yung at natutunan yung mga kung anong meron po ako ngayon. Sir Richard, gusto ko malaman paano ka nagsimula sa mga salon, no? Siyempre, hindi naman biglaan yung talagang galing sa makeup. Yes Paano po. mo natutunan itong Yes po. yung angking masasabi ba nating expert ka na sa larangan ng makeovers, pagme-makeup, sa pag-aayos ng buhok. Paano ba nagsimula dito yung kwento mo, Sir Richard? Aba. Nag-start po ako bilang tagawalis po sa isang salon hanggang sa nag-shampoo na po ako ng buhok ko. Tapos tinitingnan ko lang po yung mga kasama ko po sa trabaho. Tapos yun, tinatry ko po siya pag-uwi ko, tinatry ko siya hanggang sa natuto na ako. Nag-enjoy po ako sa ginagawa ko kasi nung time na pumasok po ako sa salon po, nagsabi po ako sa kanila na kahit wala po akong bayad, basta pakainin lang po nila ako, okay na po sa akin. So nag-start po ako na wala po akong sweldo po. Sir Richard, naaalala mo pa ba yung una mong inayusan? And kabado ba at first nung ikaw na mismo yung outside the parlor ka na, outside the salon ka na, on your own na? Opo. Sino yung una and kumusta yung naging experience dun sa una mong inayusan, Sir Richard? Tandang-tanda ko pa yung una kong inayusan. Wedding yon. Yung inayusan kong kasal na yon, yung nanay niya, medyo nag-fail ako doon. Nag-fail ako kasi yung dala kong makeup noon is pang maputi lang, kukuryo siya. And then, yung make-upan kong kinakasal, okay naman yung result. Kaso nga lang, yung nanay niya, doon ako medyo nag-fail kasi sobrang hindi ko expect na sobrang puti yung nailagay ko sa face niya. So siguro yun yung na-realize ko na dapat may iba-ibang shade tayong ilalagay sa mga client natin. So sa mga experience ko, marami naman ako natutunan which is ngayon na-apply ko siya. And syempre, matagal ng panahon na yan. And actually nga, si Sir Richard ay nasa Abra. Ano bang ganap dyan sa Abra, Sir Richard? Ha? Opo, meron po akong inaayusan dito po. Tapos nagte-train po ako ng mga ramp beauty queen po. Yan. So kaya andito po ako sa Abra ngayon. Yan na, hindi ho talagang umaabot na hanggang beauty queen ngayon nang inaayusan ni Sir Richard. Pero Sir Richard, ditong pandemic, naka-apekto ba ito sa ginagawa mong pagme-makeup? Natigil ba yung ginagawa mo? Naka-apekto ba yung pandemic sa inyo, Sir Richard, sa inyong pagiging isang professional makeup artist? Yes po, sobrang naapektuhan po yung trabaho po namin. Dahil talagang zero income po kami nung pandemic dahil bawal po yung mga gatherings, yung mga events po. So ang ginawa ko talagang gumawa ako ng way para mas kasi dahil sanay kang nagtatrabaho, sanay kang busy. So yun yung ginawa ko na nag-start ako mag-makeover ng yung kung saan yung mga nare-reach ng yung place like halimbawa, may nakita akong tao dito malapit sa amin tapos
parang bibigyan ko siya ng makeover. So doon nag-start na mai-share ko siya sa social media yung yung ginagawa ko. Kasi nung time na pandemic, lahat ng tao nakakaranas ng nade-depress na sila, nalulungkot na sila. So ako gumawa ako ng way para yung parang bigyan ng ng inspiration ng iba, yung iba para at least mag-move on pa rin tayo. Gumawa pa rin tayo ng paraan kahit na yung nangyayari na sa atin ay hindi na maganda. So yun, dahil nakikita natin sa sa mga social media, sa mga TV na puro negative yung naririnig natin, nakikita natin. So ito yung ginawa ko para maka-inspire, para mag-share ng good vibes sa buong mundo. Yan. Sa ating pong mga manonood, matatapos na po muna tayo sa telebisyon pero lilipat po tayo sa ating Facebook Live. Kaya lipat po muna kayo dahil tuloy pa ho ang kwentuhan namin ni Sir Richard Strands dahil pag-uusapan na po namin yung kanyang mga ginagawang makeover. No? Kaya tutok lamang po kayo sa topic. Babay muna po sa TV and let's go sa Facebook Live. Okay, Sir Richard, ito pong inyong mga makeover. Papaano ho kayo nagsimula rito? Kasi feeling ko, sa inyo po lahat gastos ito, Sir Richard, no? Itong mga makeovers sa ginagawa ninyo. Sir Richard, paano ho kayo nagsimula sa inyong mga makeovers, total transformation makeovers? Yes po. Yan, sir, pakiulit po yung ulitin ko lang po question yung tanong, po. ha? Paano ho kayo nagsimula dito sa ginagawa niyong mga total transformation makeover? Sir Richard. Sir, pakiulit po yung tanong ulit. Ayan. Sir Richard, paano ho nagsimula itong total makeover transformation na ginagawa ninyo sa ating mga kababayan? Paano ho ito nagsimula? Nag-start po siya nung pandemic nung 2020, kung saan 'di ba sobrang tayo, hindi tayo nakakalabas ng barangay natin, hindi tayo. So yun yung ginawa kong way para makatulong sa kung saan ako nakatira. Tapos binibigyan ko sila ng ng free haircut, free makeover po. Yung time na yon kasi gusto ko maging busy at the same time. Tapos gusto ko ring ma-share yung talent ko. Kasi yung feeling natin, 'di ba, nakakalungkot na nangyari sa atin yung pandemic. Tapos lahat na stress, na de-depress na. So yung time na yon nag-share ako sa social media ng mga good vibes po na ginagawa natin. So hanggang sa in-upload ko siya sa YouTube, hanggang nagtuloy-tuloy na po yung mga makeover po na ginagawa natin until now po. And naalala ko yung mga nauna mong makeover ay nagbebenta ng plastic sa palengke at saka isang garbage collector, Sir Richard, no? Pero after the pandemic, itinuloy niyo po itong inyong transformation projects dito sa ating mga kababayan. Tama po ba, Sir Richard? Yes. Yes po. Until now po, marami po tayong nami-makeover po kapag sa free time ko, kapag day off, ayan, nagme-makeover po ako. And syempre po, kumukuha rin po tayo ng nung budget po doon sa kinikita ko po sa YouTube po. So doon po ako kumukuha ng fans po. So kaya dito ko rin po ina-upload yung mga vlogs po natin, yung mga makeover po. Sir Richard, inasahan nyo ba na yung ating mga kababayan magiging maganda po yung response doon sa ginagawa nyong transformation projects o
pagtulong sa ating mga kababayan. In-expect niyo ba na, wow, nakakabilib naman itong ginagawa ni Richard Stans? Hindi ko po siya in-expect na talagang yung response po ng mga tao dito. Kasi dahil sanay na po ako na ginagawa ito kahit na before pa, nung hindi ko pa sinishare sa social media. Parang mas ako po kasi mas natutuwa po ako kapag meron po akong na-makeover po. So, hindi ko po inaasahan na yung mga iba po is ma-inspire din po natin. Yan. So, Sir Richard, sa darating na mga araw, mayroon na ho ba kayong mga gagawin pang mga transformations na aabangan ng ating mga kababayan? Meron bang on the pipeline kayong gagawin na mga transformation na programs, Sir Richard? Yes po, abangan nyo po yan yung mga transformation na gagawin po natin. May naka-line up po tayo. Ina-upload po natin yan sa YouTube channel natin, sa Richard Stans po. Ayan, kung gusto nyo po, i-invite ko rin po kayong subscribe po yung channel natin sa YouTube. And may mga before pa po akong make-over na until now po, on process pa rin po yung make-over ko po sa kanila. So, pag-uwi ko po niya ng Pampanga, i-meet ko po sila, then meron po kaming mga kasi nag-meet pa rin po kami yung mga na-makeover ko po dati. Okay. Basahin ko po muna ito, no? Si Elsa Estrelado, napakabuti ng puso ni Richard Stans. God bless you always. At si Marco Lim Garcia, sabi niya, hello Mama Chard, hello Mama Chard. Sir Richard, siyempre hindi rin ho madali yan, no? Meron ho ba kayong mga challenges din doon sa mga pagginagawa nyo itong mga makeovers na ito? Yes po, marami po tayong challenges. Pwede po bang i-share yung mga challenges na yon, Sir Richard? Paano ba? Naku, hindi natin kaya or something like that. May mga ganun ba? Ayan. So, nagkaroon po muli tayo ng technical difficulties with the Sir Richard Stans. Pero, syempre, sa ating pong kwentuhan sa kanya, talagang nakaka-inspire po ang kanyang naibahagi sa atin kanina. Marami na ho siyang mga natulungan, ha? Nagsimula po ito nitong pandemic, ha? And then, nagtuloy-tuloy po ito. And ako may mga napanood nga ako dito sa mga kanyang mga makeovers, no? So Sir Richard Stans, sana ipagpatuloy po ninyo ang inyong mga makeovers sa ating mga kababayan. And alam ko marami pa pong baka meron kung gusto magpa-makeover, ha? I-message niyo po si Sir Richard Stans. Pasensya na ho, medyo nahihirapan po tayo sa connection with Sir Richard. Pero hopefully, sa mga darating pa kong episodes natin, makasama po natin muli si Sir Richard Stans upang ibahagi ang kanyang magandang kwento. God bless you po, Sir Richard, at sana maraming pa ho kayong matulungan sa ating mga kababayan. Oras na po para magpaalam. Maraming salamat po sa inyong panonood sa ating programang Topic. Sa aking anak na si Harper Arabella at wife na si Patricia, kaluguran na kayo. Ako po si Jody Dizon Mercado. Taga rito kasama nyo, CLTV 36. Atin to. Sorry po, nawala.